guys, today's video. Okay, tingnan natin. Buksan natin ito guys. Buksan natin. Ang box na to. Silipin natin. So, dalawa to. The Dito Swiss. Okay. Dito Swiss. Ito pala. Dito Swiss rims. So, meron tayong Dito Swiss na rims. Dito Swiss rims to guys. Dito Swiss rims. Okay. Grabe. So, meron tayong i-build today. Pizza pa rin ito. The biggest pizza pie flavor. Dito Swiss. Pizza. Yan. Hawaiian flavor. Siyempre sa pag-build nito, gagamit tayo ng rayos ulit na mura. Mura ko lang sa rayos nito. It's the pillar spokes. Okay, pillar forks. Stainless. Kulay black. 289. So size 289 to guys for 29er sa ating pillars. Silipin natin guys. Silipin natin. So this is it. The rims. Dito sa streams guys, dito sa streams. Okay, dito Swiss. Sabi nila magaan daw ang dito Swiss. Check natin kung ilang grams ang dito Swiss. So ano ito guys, ang bigat ang dito Swiss. Alam na ito, lighter to, mas magaan. Comparison ng bigat sa stock na rims na nating dalawa to guys, dalawa to sa loob ng box. So presyo almost ganito 8 to 9K. Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo. So yung pillars, ang price almost 2.5, I think it's 2.5. Wow, ang bigat! 72 ilang piraso to, 72 pieces ng pillars, isang set almost 2,000 plus. Okay, this is it. So ito yung pillars guys. Anong kaibahan ng pillars sa ibang brand, sa ibang ordinary spokes? Ang pillars guys maliit, so magaan. Kung mapapansin nito, super light. So napakagaan ng pillars compared sa spoke na standard. So ito yung standard na spokes, stainless. Ito naman yung pillar, so makikita natin difference ito. Malaking bagay. So manipis talaga siya. So makita mo to, mapakalambot. So ang lambot ito guys, ang lambot niya. So the pillars. Pillar spokes, size 289, presyo 2,000 plus. So yung ating i-build dito, i-build natin dito gamit natin yung hub. So ang hub nito na ilalagay natin, so nilipat kasi natin lang, nag-upgrade lang siya ng rims. So nilipat lang natin to. We have the whole wax. Okay, cold wax to guys. WRX or cold wax. So WRX o wax, hindi ko alam kung ano yung sabihin nito. Wax ba o WRX na cold, Collie WRX. So 36 holes, ito ang ating install. Ang sounds niya 6 pawls to guys, 6 pawls 700 100 grams ang isa. So ibig sabihin dalawang ribs, nasa 800 grams ang bigat ng Dito Swiss guys. Dito Swiss rim. So ang main hub niya, na bearing niya 61902 WRX, 61902 by 16 WRX sa main hub niya. Sa loob niya 61902 by 16
Das 16 RS, 2 RS. Sa prehab niya, sa prehab sa 6 poles, ay sa prehab niya 61902-16 by 2 RS. So may prehab bearing dalawa, main hub bearing dalawa din. So apat ang bearing ito guys, yun ang number nito. So para parehas lang apat. For the whole. So dito natin i-build to. Ang kanyang dito Swiss. Folks. Guys, build natin ito. Ang kanyang gilo siya. Same pattern ulit tayo. Same pattern. Ulit. So napakagaan. Super light. Kaya super liit, super nipis. Kaya mas magaan, mas okay, mas bibilis ka raw. Today is Sunday, so update lang ako guys ngayon Sunday kasi requested lang to. So actually pag Sunday bukas sarado ako. Pero today Sunday, nag-open ako half day after ng church. So, pausa po na rin naman to. 2 p.m. nandito, nasa 2 p.m. to 2:30 almost, ang hapon, nandito sa shop. So, yun na, ba't nagpapahinga? So, after church ako, nagtimba ako. Nagsimba ko ninyo. This, Rainjet, and Pilar spokes, and then the whole hub.